Lipat sa grupo na nilulutuan ni guys, ni Royce. So ibig sabihin mas masarap daw magluto si Royce, mas masarap pa sa mga ex niya daw. Ay, sabi ni Vince, di ba Vince? Mas masarap yung magmahal yan. Paano masabi? Ay, yes. Ayan na pala, yes. Finally! Wow, may ID pa. So, without further ado, let's welcome Good evening. It's good to be here, and I'm actually a basketball player, and gathering like this. I used to work with the Shopping House for around 5 years, at the same time playing basketball. I think this is what we're doing right now. You are working and at the same time playing. All of us are working, right? And funny because when you talk about work, there are people that said, they wanted to transfer work, they're not happy with their work anymore. There are also people that you talk to and they love the work, they want to stay with the work, they've been in the work for a long time already. A sense of fulfillment, there's a sense of significance in what we do. And I think that is a greater motivation to work than just earning, right? In other words, work is worship to God, right? Worship does not only happen when we go to church on Sunday and sing to Him. When we go to our work, when we go to our offices, we're supposed to work. We honor you and bless you in Jesus' name. Amen. Thank you. Ayan, umpisa na ni Dar guys. Ayan na Wow! Ate Car! Iba niya, Sarap. Sarap. Cars, ang ganda ni Bang. Oh, no! Ayan na showdown! Ayan guys, may lumilitaw si Cha. Ngayon lang nagpakita. Ano na Cha? Ba't ngayon ka lang? Hindi ka nagpapakita lagi? Ayun sayang hindi siya nakakalaro guys. Maglaro ka ng Friday naman. Oo, next week. Ayan. Tapos meron game. Ay, ano na? Ba't late ka? Oo, hindi ka pupunta. Pupudol ka na naman eh. Ikaw yung ano ko. Ikaw yung carpool ko. So, di ba ako banda ka din sa inyo? So, naglakad ako mga hours. Ready na ako magtala. Magtatala siya mamaya.
si Magkat, oh. Ha? Ivana. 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 Ibang na. Ibang na. Ano? Sino siya? Ibang na. Ibang. Ayan, guys. Mukhang ang matatalo kung may contest, si Royce. Dalawang ginisa, guys. Sabi nga giniling ba to? Giniling yung ginawat. Ginamit sa amin, guys, ang ayos. Sa kanila, hindi maintindihan. May yung kanila. Tapos, te. Oh, yung mga nasa paligid, kuha na kayo lang. Yung natin mo, kuha na. Oo nga. Malapit na magiging laki ng mukha ko. Very nice. Para siyang face mask. Guys, hindi na siya Actually, half lang. Yung malakas yun. Ibibigyan siya dito sa Ano yun? Nag-isa na talaga siya. Tihan po natin ngayon si CJ kung anong hindi alam ang kinakain. Di umano, hindi ng budol. Feel ulit. Wow! Lipat sa grupo na nilulutuan ni guys, ni Royce. So ibig sabihin mas masarap daw magluto si Royce, mas masarap pa sa mga ex niya daw. Ay, sabi ni Vince, di ba Vince? Masarap yung magmahal yan. Paano masabi? Sino niya? Siyempre. Sino? Ikaw o si Royce? Ay, yes. Si Vince wala single So ibig sabihin, ano? Hindi, piliin nyo ako ng kanta. Ano no? Yes. Ang sikip ni CJ guys. Wow! Yes. Kaya pa ba? Taas ang boses. Nalasing na sila guys. Yes. Yes. Nila hindi na alam yun. Nasa Kasi last time, yung mga nanalo, mukhang hindi sa group natin. Oo nga. Parang nagka-crush lang yun.